Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Dugo at pawis ang puhunan ni Lolo Bay para maitaguyod ang kanyang pamilya. Hindi siya nakapag-aral kaya nagtsatsaga na lamang siya sa maliit na kinikita sa pagpepedicab. Sa paglipas ng mga taon ay dinadaing na ni Lolo Bay ang matinding pananakit ng kanyang likod, dulot marahil ng kanyang trabaho. Kaya nang siya'y magkaedad, ay iminungkahi ng kanyang mga anak na manatili na lamang siya sa bahay at magretiro na sa pagpepedicab. Handang-handa na si Lola Bay sa kanyang tigil pasada. Subalit isang bagay ang bigla na lamang nagpabago sa kanyang desisyon na magretiro. Sa kanyang paglalakad sa kinalakhang lugar, ay napansin niya ang maraming kabataan na nagtatrabaho sa bukid. Sila ang mga kabataang walang sapat na pera para makapag-aral. Sila rin ang dahilan kung bakit muling nabuhayan ang pagpapahinga. Ulitin ko. Sila rin ang dahilan kung bakit muling nabuhayan ang magpapahinga na sanang katawan ni Lolo Bay. Itong mga batang to storbo, magpapahinga na yung matanda tapos nagpapaawag. Bit-bit sa puso, ang isang inspirasyon ay masigasig na inilabas ni Lolo Bay ang kanyang lumang pedicab para muling mamasada. Sa edad na 74, ay sinimulan niya muling magtrabaho para kumita ng pera. Sa kanyang munting paraan ay nais ni Lolo Bay na makatulong na maiangat ang pamumuhay ng mga kababayan sa kanilang lugar. At ang edukasyon ang siyang nakikita niyang susi para matupad ito. Ipinagwalang bahala ni Lolo Bay ang kanyang katandaan at ang pananakit ng katawan. Kumayod siya ng kumayod para makaipon ng panghulog sa matrikula ng mga kabataang napili niyang pag-aralin. Pursigido si Lolo Bay na maigapang ang pag-aaral ng mga kabataang ito kaya halos 24 oras siya kung magtrabaho at mag-abang ng mga pasahero. Bukod dito ay labis na pagtitipid din ang ginagawa ni Lolo Bay para hindi maantala ang pagbabayad niya ng matrikula ng mga bata. Galing naman. Galing no? Hindi siya bumibili ng mga bagong damit at sa halip ay nagtsatsaga na lamang sa mga segunda manong kasuotan na ibinibigay sa kanya. Hindi rin siya maluho sa pagkain at madalas ay pinagkakasya na lamang ang isang piraso ng tinapay para sa maghapon. Halos magbuhay pulubi na si Lolo Bay. Matupad lamang ang kanyang pangarap para sa ibang tao. At ang kapalit ng kanyang pagsasakripisyo ay ang matamis na mga ngiti ng mga kabataang natutulungan nito. Nice. Ako partner, ayoko nang itilin ko pala. Gusto mo may himas, may hagod, gano'n. Gwapo. May masahe, gano'n. Yeah. Bata yun, partner, bata. Bata ba? Sorry po. Sa loob ng halos 16 na taon, ay sinusuportahan ni Lolo Bay ang pag-aaral ng mga kabataan. Subalit sa pagtuntong sa edad na 90, ay inihatid na ni Lolo Bay ang huling hulog niya sa matrikula. Humarap si Lolo Bay sa mga estudyante at sinabing, "Pasensya na kayo. Gustuhin ko man na ituloy ang pagtatrabaho ay hindi na talaga kaya ng katawan ko. Wala akong hinihinging kapalit. Ang gusto ko lang ay pagbutihin ninyo ang inyong pag-aaral nang sa gayon ay makahanap kayo ng disenteng pagkakakitaan at makatulong sa aking bayan." September 23, 2005, tuluyan nang namahinga si Lolo Bay. Magkahalong lungkot at tuwa ang naramdaman ng kanyang mga natulungan sa kanyang pamamaalam. Naigawad na ni Lolo Bay ang kanyang huling padyak para sa katuparan ng kanilang pangarap. At natapos man ang kanyang biyahe sa mundong ito, ay mananatili sa alaala ng marami ang isang simple, subalit dakilang pedicab driver na may ginintuang puso.
Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Mr. Bai Fangli ng Tianjin, China. Isang pedicab driver na nakapagpaaral ng 300 na mahihirap na estudyante at nakapagbigay ng kabuuang donasyon na 350,000 yuan o himigit kumulang sa 2.5 million pesos. Galing naman. Grabe! Si Lolo Bai nakaka-inspire. Alam mo yun, alam mo yung mga kabisyo yung hugot dito, when you help, hindi naman kailangan mayaman ka para Tama. sabihin na ikaw lang ang pwedeng tumulong. 'Di ba? In some little ways makakatulong tayo. 'Di ba yung tipong paghuhulog-hulog ng kahit sa pagpalagay natin halimbawa 6 pesos a day para lang 'di ba masabing may matulungan kang Correct. tao, may tulungan kang bata. Tama. Pag naipon mo yun everyday yung 6 pesos mo, Times 30, magkano 'yon? Oh, di ba? 900. Hindi ako sure. Pero hindi kasi yung maliliit. 1.8 yun, partner. Tama, yung mga inaakala nating maliliit. 1.8 ba o 180? Hindi ako sure. 180 yata. Tama naman ako. Tinitingnan ko lang kung marunong ka sa math. Dahil sinasabi natin dito, yung mga maliliit na bagay lamang na kapag naipon pala, malaki na at maganda ang patutunguhan. Correct, true. At saka alam niyo po mga kabisyo, wag na tayong lumayo. Totoo po na merong mga estudyante na nangangailangan ng tulong dahil hindi po sila nakakarating sa kanilang eskwelahan na nasa sasakyan. Dahil kung hindi mahal, mahirap. Tama. Ganon. Totoo yun di ba? Pero kapag ka may mga taong tumutulong para matupad ang iyong pangarap na makapag-aral, matutupad din ito. Katulad ng ginawa ni Lolo Bai sa China naman. Sobrang dakila, no? Sobrang napakadakila ng taong ito na si Lolo Bai. Dakilang-dakila ka. Dakilang-dakila Sobra talaga na, ako. napaka pa. Di ba? Dakilang-dakila si Kasi Chuper. talagang hindi niya na kasi inisip ang kanyang sarili, partner. 70 na. Dapat kapag ka mga 70 na, kaya nga ang retirement age is 60 Kasi dapat kapag ka 60, medyo hayahay ka na, Correct. hindi ka na dapat nahihirapan. Nagiliwaliw ka na lang sa Correct. buhay nun. Diba? Pag 70 ka na, lalo pa. Diba? Correct. Dapat na pahingang-pahinga ka na. Eto, kumakayod, pumapadyak pa rin. Di ba, nagtatrabaho sa bukid para lamang matulungan din yung ibang mga bata na gusto makapasok sa eskwelahan. Corrected by. Sobrang nakaka-inspire na talaga ang pagtulong sa isang tao. Walang pinipiling edad, walang pinipiling estado sa buhay. Tama. Ang importante nasisiyahan ka sa iyong ginagawa. Correct, 'di ba? Tsaka ang ganti doon, 'di ba? Ano ba 'yung sabi ni Lolo Bai? Wala naman siyang hinihiling kapalit kasi alam niyo po mga kabisyo, tama naman na yung ngiti o yung kaligayahan na nararamdaman mo o gaan ang pakiramdam mo dahil maligaya ka nakakatulong, that is your reward. Correct. And yung napakaganda rin lesson, yung bibihira sa tao yan na ganyan ang passion. You selfless. Oo, passion sa kanya ang makatulong sa tao. Yung iba kasi passionate lang sa jowa Nagiinit na passion. Isa kong friend mahilig sa passion fruit. Okay, corny. Kaya mo na. Isa kong friend na pangalan ng pabango niya, Okay, passion. natawa naman ako. O sige na nga. Totoo yan, yun ang kagandahan ng mga kaibigan na habang tayo ay nabubuhay, kapag gumawa tayo ng mabuti hanggang sa tayo mamatay, maaalala tayo ng mga taong nakasama natin. Tama, at kapag ka namatay tayo, hindi sila matutuwa na namatay tayo, na buti na lang namatay na siya kasi wala siya na-contribute sa mundo. Kundi panghihinayang na sana tumagal pa sana ang buhay at isang matindicious na pag-alala na napakaganda na nagawa niya. Correct. Napakaganda ng legacy na iniwan niya doon sa mga bata. Di ba? Yung pagtulong na walang hihinging kapalit. Tama. At saka yung ako para sa akin, isa pa rin nakikita kong hugot dito, yung pag-inspire ni Lolo Bai sa mga estudyante na kahit mahirap pumunta sa inyong eskwelahan, mag-aral ka pa rin. Tama. Kung merong desire, meron talagang paraan. Diba? Ganun yun. Nung pumunta kami ni Chris Chuper sa Cagayan de Oro at nag-water rafting kami, nakita namin ni Chris Chuper, pinakita sa amin ng guide habang binabaybay namin ng tubig ng Cagayan River. Pinakita doon sa amin ng tour guide yung dinadaanan ng mga estudyante para makarating sa school nila. Kasi since nakatira sila sa bundok at ang school nila ay nasa city yata or whatever. Nasa malayong lugar. Pinakita niya yung dikit-dikit na mga gulong na pataas na yun yung inaakyat nila araw-araw. Tas yung tulay hanging bridge na
kapag ka tumaas ang tubig, posible maging delikado. Kapag ka bubagsak, delikado kasi rumaragasa po yung tubig ng Cagayan Tama. River. O di parang para siyang di ba may sabitan siya partner? Para siyang zipline. Correct. Oo, parang Oo. ganun yung ginawa nila. Isipin mo yun, Actually, maze nga kung tutusin correct, yung mga dadaanan ng correct. bata eh. Ano ba yung term ng tour guide na parang yung mga estudyante dito gusto nila araw-araw na may challenge yung pagpunta nila sa Oo. school. Parang gano'n, may term siya na ginamit na gusto nila challenging araw-araw. Di ba? Isipin mo yun, tapos ikaw, isang jeepney away lang. Kasi nga lakad lamang yung Correct. eskwelahan sa bahay ninyo, tinatamaran mo pa. At saka kinareklamo pa ng wagas. O, di ba? Magpasalamat kayo mga kaibigan kung may mga tao po nagpapaaral sa inyo o tumutulong na kayo ay makapag-aral. Tama. Pagyamanin ang experience nyo sa eskwelahan, pagyamanin ang utak para magkaroon ng magandang kinabukasan. Tama. Ikaw ba partner kung sakasakali ka mamamatay? Ako talaga, di ba pwedeng ikaw yung example? Total naman, ikaw yung nagtanong. Sa akin talaga? Oh. Hindi, dahil ako yung nagtanong, syempre ikaw yung magiging sample. Sige na, mamaya uli. Mamaya ako Balik naman mo sa akin yung magtatanong. tanong. Babalik ko din sa'yo. Di ba Oh. paano ka maaalala sa tingin mo ng mga tao? Kung ngayon ako mamamatay, which is wag naman sana, di ba, I'm sure we will be remembered for our laughter on air or the Tama. laughter that we have shared or imparted and the lessons kung meron man sa ibang tao. Hindi ko alam when I grow old kung nandito pa rin tayo sa radyo at kung matatandaan pa tayo, di ba? Pero kung ngayon at nasa kasagsagan tayo ng ating karera, matatandaan nila tayo bilang Nicole Ayala at Chris Choper. Di ba? Ang sarap ng ganun na parang hanggang heaven dala-dala mo kahit hindi naman natin naiintindihan kung ano talaga ang buhay sa kabilang buhay. Tama. O, Pero ang diba? sarap ng ganung feeling na namatay ka man pero di ba alam mo nagpamana ka ng magandang Correct. pamana. Tama. O ikaw naman, partner. Kung Wala na, mamamatay tapos na ka. kaya? Hindi, kung mamamatay ka. Kung mamatay ako. Kailan? Hindi, kung ngayon, di ba same? Kung ngayon, partner, na wag naman sana, Diyos ko Lord, ha? Kung mamamatay ka bakit hindi pa ngayon? Kung mamamatay ka bukas o sa future, ba't hindi pa ngayon? Hindi, di ba? I'm sure kung ngayon din, na wag naman din sana, or anytime near the future, wag naman din sana, di ba? Matatandaan ka, feeling ko lang, di ba? Sa pagiging Christopher mo, di ba? Kasi, okay na sa akin na hindi bilang ako matandaan ng mga tao. Partner. Yes. Sige. Pakinggan natin yung pang-beauty Alam mo, pageant. seryoso? Pakinggan natin yung beauty pageant kung sagot. Okay. Okay, ano, judge mo na. Question. Kung mamamatay ka ngayon, paano mo gustong matandaan ka ng mga tao? Good evening, ladies and gentlemen. Thank you, Judge, for that wonderful question. Okay. Kung ako po ay mamamatay, hindi na po baling hindi ako matandaan ng mga tao. Yan. Ang importante po sa akin ay hindi nila ako kinasuklaman habang ako ay nabubuhay. Thank you, ladies and gentlemen. Kahit naman na maganda yung sagot mo, kung di ka rin naman makinis, talo ka pa rin. Kaya nga beauty pageant eh. Beauty pinaglalabanan eh. Diba? Walang di maputo crispy. Ay, nako, kakalurke. Ang daming hugot ng kwento ng Maywagang Burnay. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na na-inspire ng Maywagang Burnay. Thank you very much dahil lagi po kayong natutuwa sa mga kwento nito. Pwede nyo po siyang i-like and pwede nyo rin po siyang i-share. Ang mga kwentong ito ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Thank you, Mahiwagang Burnay. Ikaw na talaga kabugera. Correct. Laging pasabog yung mga kwento mo. Chula Thank ito you. ng Along Eklavu. Maraming salamat. Again, mga kabisyo, sa pagtutok and for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, Ang Tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!